Okay, good morning my dear students. So for this module, we're going to talk about vectors. Okay, so alam ko na introduce ko na yung term na ito sa inyo noon. Pero in this module, we're going to dive deeper into the concept. Okay? So just to remind you, pag sinabi natin vector quantity, nangangailangan siya ng magnitude and direction. Like for example, force, acceleration, and velocity. Those are examples of vector quantities. Ang kapartner ng vector quantities ay yung scalar quantities, di ba? Pero yung scalar quantities, hindi sila nangangailangan ng direction. Hindi nagmamatter yung direction sa mga scalar quantities. You can only state the magnitude alone and that will suffice para mabigay mo yung kanyang full description. Example of scalar quantities are mass and distance. In this module, particularly, we're going to talk about vector representation. Ano yung meaning behind the vector arrows? Paano ito makapagbibigay sa atin ng ideya o ng informasyon tungkol sa magnitude and direction ng ating vector? Pangalawa, vector addition. Paano makukunin ng sum ng dalawang vector kung ang isang vector ay nasa x-axis, ang isa naman ay nasa y-axis? Vector components, ano yung kanyang x and y components nga? And vector resolution. Kung binigyan ka ng isang vector in 2D, ano yung kanyang x at saka ano yung kanyang y component. Vector representation, ibig sabihin, tulad na nabanggit nung nakaraan, ay ang paggamit ng vector arrow para magbigay ng impormasyon tungkol sa magnitude and direction ng ating vector. So, in this example, ang dinidescribe natin na vector ay d. So, syempre, displacement yan, no? Hindi distance. Paano masasabi sa akin ng vector arrow yung magnitude ng vector? Aside from nakalabel naman siya properly, yung sabi dito, yung displacement ay 20 meters, kailangan makita mo doon sa iyong haba ng iyong vector arrows ang magnitude ng vector na yon. Okay? Ibig sabihin, the arrow is suggestive of the magnitude of the vector. Kung gusto mong mas maging accurate ka, pwede kang gumamit ng scale. Ibig sabihin ng scale, in this example, ang scale na ginamit ay 1 cm is equivalent to 4 meters. So, halimbawa, itong arrow na to, mineasure mo siya. Nakita mo na siya ay 1 cm. Ibig sabihin, actually, ang value noon ay 4 meters. So, siguro ang arrow na to ay 5 cm long. Kasi 20 meters siya, di ba? So, kung meron akong 5 centimeters, 4 times 5, or 5 times 4, makakuha ko ng 20 meters. Okay? Pero huwag kayong mag-alala, hindi ko na naman kayo kukuhanin ng scale sa pag-drawing or pagagamitin ng scale sa pag-drawing ng vector. Sapat na sa akin yung malagyan nyo ng label, yung vector arrow. Now, paano yung direction? Paano ko siya i-describe or i-state? Meron dalawang paraan. Let's discuss the first one. So, sabi ko dati, diba, tingnan ko lang kung nasaan nakaturo yung vector arrow and magkakaroon ako ng idea kung nasaan yung direction ng vector. Pero mas kumpleto kung sasabihin mo kung ano yung angle from a certain axis. In this case, 30 degrees. Ang full description ng vector na ito ay 20 meters with a direction of 30 degrees west of north. Bakit po west of north? Paano ko sasabihin na yung isang vector ay west of north, south of west, south of east, etc. First, take a look at the angle. Nasaan pagitan siya? In this case, nasa pagitan siya ng north. Yung angle na nasa pagitan ng north at saka ng vector, di ba? This is the south, this is the east, and this is the west. So, ibig sabihin, yung vector na to ay nanggaling doon sa north. And siya ay pumunta or nag-rotate ng 30 degrees papunta sa west. Okay? So, pag sinabing west of north, actually, ibig sabihin yan, yung aking vector ay nanggaling sa north and nag-rotate by this amount to west. Pwede kasi mag-rotate yung vector ko din, di ba? Kung galing siya sa north, pwede din siya mag-rotate papunta sa east, di ba? Kunwari, 30 degrees din. So, yan. Sasabihin mo yan na 20 meters
30 degrees east. Kasi nagpunta siya sa ano, di ba? Sa east of north. Originally from the north, nag-rotate siya ng 30 degrees to the east. Okay? Oh, just another reminder. Di ba bawat quadrant, I have 4, di ba? This is the first one. 90 degrees ang ano niya, ang angle niya. Second one, 90 degrees. So 180 na. Third one, 90 degrees again, 270. Fourth one, from south to east, 90 degrees again. So 360. So nag-turn back na ako. Nakabalik na ako sa east. Kaya naman, kailangan nyo kasi mag-analyze sometimes sa mga problem na ibibigay sa inyo. Halimbawa, binigay ako dito ng 30. Ito, binigay sa akin ay 30. I know na yung angle na to ay what? 60, di ba? Kasi alam ko na dapat makabuo ako ng 90 degrees dun sa quadrant na yon. Okay? Okay. Mag-practice tayo ng konti. This one. So, I have A and vector B. Tingnan natin yung vector A. Ang vector A ay nagmula siya sa east. And nag-rotate siya sa east papunta saan? Papunta sa north. So, ang direction niya ay nagmula sa east papunta sa north. So, 30 degrees north of east. Nag-rotate ng 30 degrees papunta sa north, nagmula siya sa east. Samantala, itong vector V, ang angle niya sa pagitan ng west at saka ng vector. So, ibig sabihin doon siya nagmula sa west. And, ang kanyang rotation ay from west to the south. So, this is 60 degrees papunta sa south, nagmula sa west. 6 degrees south of west. Okay? So, this is the first way of stating the direction of the vector. The second way, the second manner ay actually yung conventional. Pag sinabing conventional, ito yung sinusunod ng karamihan. Pero dapat alam mo din yung una kasi minsan ganun yung binibigay ng problem. So, paano itong conventional way? Sa conventional way, lahat ng vector angle or vector arrow rather ay naggaling sa east. And then, lahat ng rotation niya ay counterclockwise. Ibig sabihin, kabaliktaran na sa orasan. Like for example, this one and this one. Okay? So, kaya ang description nito ay 40 degrees counterclockwise rotation from east. Ito pala ay 40 degrees. So, hindi ko na kailangang problemahin yung north of east or south of west, etc. Kasi lahat ng vector arrow ay ang starting point ay sa east. Okay? Pwede hindi mo natin isama itong counterclockwise rotation. Pwede sabihin mo na lang 40 degrees from the east. Ito, 240 degrees from the east. So, 90. O, paano siya magiging 240? 180 na yun, di ba? Yung dalawang 90. Ibig sabihin, ito pala ay, this part is 60 degrees. Para maging 240. Okay? Tandaan mo, always from the east and always counterclockwise yung rotation. O, tingnan natin to. Yung vector A, paano ko siya gagawing conventionally stated? Eh, dito wala kang problema sa vector A kasi galing na siya sa east, di ba? O, yun na yun. So, this is 30 degrees from east or from the east. Eh, dito ka magkaka-problem. Pero actually, nasabi ko na pala kanina. This, pag wala ka sa east, tapos counterclockwise. 90. Another 90. So, 180 na. Lagyan ko na label. 90. And then this one is 60. So, meron kang 240 degrees. 240 degrees from east. Okay? I hope that's clear. Okay, this is the second part. Vector addition. Again, reminder. Madali lang yung vector addition kapag yung mga vector arrows ay nasa same axis. Ibig sabihin nito, halimbawa, ito pare silang nasa x-axis, ito pare silang nasa y-axis. So, madali lang kasi gagana yung iyong arithmetic. What I mean to say is, for example, this one, pare silang 5, positive 5, ibig sabihin to the right, diba? So, 10, yung iyong vector sum. Ito, 5, tapos negative 5, 0, yung iyong vector sum. Ibig sabihin, balance out yung forces. Kasi same magnitude, pero different direction.
Dito, pakanan, 5 and 10, so 15. Ang resulta ay, syempre kanan, kasi pare sila pakanan. Ito, 5 and negative 10, negative 5, pakaliwa. Kasi syempre, mas malaki yung negative 10. Ito, 10, up, negative 5, down. Ang sagot ay 10 minus 5 equals 5. Up, kasi mas malaki yung 10. Okay? Pero it gets a bit complicated kapag ganito, tulad nito. Paano mo i-add yung vector arrows na magkaiba sila ng orientation? For example, this one nasa x-axis. Ito nakahalang, di ba? So, ayun yung pag-aaral natin in this part of the module. So, to find the magnitude, we will use the Pythagorean theorem. This is the Pythagorean theorem. A squared plus b squared equals c squared. A squared, like this one, for example, this is the first leg. B is the second leg. C is the longest side or the hypotenuse. Oh, square mo lang lahat yan. So if you're given with leg 1 and leg 2, you can get the hypotenuse. If you're given with the hypotenuse and the leg 2, you can get the leg 1 and so on. Okay? Basta yung longest, lagi siya yung C. Okay? And then, yung leg, pwede magkabaliktad. Pwede itong A, itong B. Basta yung nakaslant, siya yung C. Remember that. How to find the direction? Diba, when we're describing vector, we need the magnitude and direction. So, ito naman, direction. Paano mo siya hahanapin? Kailangan mo ngayon ng tinatawag nating trigonometric function. Trigonometric functions. So, we have three. The sine function, the cosine function, and the tangent function. Okay. For example, ito yung angle mo. Okay? If this is your angle. Kasi tatlong angle meron ka sa di ba? Triangle. This one, this one. But for this example, we take this one. Ang sine function ay ang ratio ng one of the leg and the hypotenuse. So, B over C. Yung leg na yon dapat ay opposite sa angle. Ibig sabihin, doon nakabuka yung angle. So, we can restate this as opposite over hypotenuse. Opposite side of the angle over the hypotenuse, which is the longest side. Paano naman yung cosine function? Cosine function, yung katabi niya. Dalawang katabi niya, diba? The hypotenuse and the other leg. Yung other leg na katabi niya. So, adjacent over the hypotenuse. So, if you want to use the cosine function, dapat given ka ng hypotenuse and the adjacent side. Pag naman the tangent function is opposite side over the adjacent, yung katabi niya. Okay. As a mnemonic device, sine, opposite over hypotenuse. Cosine, adjacent over hypotenuse. Tangent, opposite over adjacent. So, ka, towa. Okay. Later on, this will make more sense kapag